3 words. Kung divide mo 18 by 3, ang resulta ay 6. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para mag-itology badibudya-badila Pilipinas. So ngayon, simulan na natin mga balita. Ilang linggo, pasensya na masama aking pakiramdam. Pero diba kailangan natin daanan ng mga balitang ina para balay mo mawala ang aking sakit. So ngayon, simulan na natin sa nangyaring sakuna sa Japan. Diba? Ang hagipit ng hagibis at nagtataka sila bakit nag-iba ang kulay sa Japan. Yan o, itong fake news na to ni Lueni, Japanese in Trouble, sobrang gamit na to. Kasi ito yung kanyang sunod na photo, di ba, nagaling sa Weathering with You. Na-predict ba ni Makoto Shinkai? Hindi. So yan, kung hanapin nyo, lagi ginagamit tong photo na to pagdating sa mga bagyo. At parang awa nyo na, paki-reverse Google search nyo man lang yung mga nakikita nyo. Di ba? So makikita yan, ginamit sa Typhoon Rami, ginamit na sa Typhoon Faxai sa Japan. Parang awa nyo na, gamitin yung internet ng tama. Merong 5 namatay sa Typhoon Hagibis. Mabawi pa lang sila sa Typhoon Faxai, nakakatama lang sa Japan. Mabuti na lang din ang Japan ay sanay sa ganyan. Halos linggo-linggo meron sila mga maliliit na tremors, mga maliliit na earthquakes, at sila ay disiplinado enough para daanan to sa pinakaunting paraan na merong mga aksidente. Kung ito sa Pilipinas, no, sigurado mas marami pa dyan ang namatay. So, doon tayo sa parte ng siyensya, di ba? Sa siyensya, kailangan natin ng pasensya sa mga hindi alam kung ano ibig sabihin talaga nun. So, kaya naging violet ang kalangitan sa Japan dahil sa scattering. Sa tong normal na phenomena pagdating sa ganyan, meron kasi mga klase ng visible light. Diba, kung naalala nyo yung cover sa Pink Floyd, diba, yung Prism, meron 3 paraan para galawin or hawakan ang pamangkin light. Pwede mo siya i-reflect parang mirror, pwede mo siyang i-bend na parang prism, at pwede mo din siya i-scatter. At anong nangyari dito yung scattering? Ito yung paulit-ulit mo dinidifuse yung ilaw. Depende dun sa particle, depende dun sa material na natatamaan niya. Kaya asul ang ating kalangitan most of the time dahil sa tubig. Ang nakikita mo sa lahat sa mundo mo, hindi dahil yun talaga ang kulay niya, pero dahil yung material na nakalagay doon sa nakikita mo, ina-absorb niya lahat ng kulay doon na nakapaloob doon sa light ray, pero lang yung nag-iisang kulay na yon. Isang ehemplo nito yung sa chlorophyll, di ba, sa halaman. Kaya green ang mga halaman kasi ina-absorb ng chlorophyll lahat ng kulay na nasa loob ng ray na yon, pero lang ang kulay na green. So sa dito naman, kaya naging violet yan. Hindi dahil gusto nila maging low-fi ang kanilang aesthetic, dahil doon sa bagyo mismo, dahil sa lakas ng hangin, tinatanggal niya lahat ng mga foreign material, mga dust particles na pwede maglagay ng kulay. Kung makikita nyo rito sa ilalagay kong photo, nasa pinakababa ang violet. Kasi lagpas lang niya yung blue. Diba? Roy G. Biv. O Paolo, bakit yung green hindi naman nalalagay? Kasunod naman ng blue. Bakit yung blue? Ang tawag doon ay yung Zenith Blue Enhancement. Yun yung, doon bumabagsak yung kulay dahil ang green kinakain ng ating ozone layer. Kumbaga, yun na yung sunod na part na dapat green din yan. Pwede rin niya maging bluish green, parang yung ating mga karagatan, di ba? Hanggang lumalayo kayo sa horizon, makikita nyo mas blue na siya sa dulo. So, kasalanan yung ozone layer kung bakit ang nakikita natin, ang nababagsakan nating kulay ay blue. Sinising ako na yung utak ko. So, ganun din na nangyayari pag sa sunset, di ba? Kasi nasa baba na yung araw. So, ngayon, mas maraming part ng ating atmosphere ang kanyang tinatamaan. So, nag-scatter. Mas maraming material. Di ba? Mas mababa siya. Di ba? Ngayon, tumatama na siya sa mga usok, tumatama na siya sa iba't iba pang mga particles, di ba? Mga man-made particles. Nung nasa kaitasan pa siya, yung vertical part lang ng atmosphere yung tinatamaan niya. Kasi diba, yung ating atmosphere pabilog siya, itong curve na to, nandito tayo, dito yung araw, mas marami siyang tatamaan na atmosphere compared doon kung nandito lang siya sa taas. Ito lang, nandito ka, nakatingin ka sa taas, nakikita mo blue. Diba, napakaganda ng siyensya pag may pasensya, hindi yung puro kalande at wala kang alam, na umaasa ka lang sa mga fake news sa internet. Sabi ko na ba, from Daniel Sanchez. Ame. Alam ko na may ganito reference. Ne, ima kara hareru yo. Yes! Tito Dante Chan!
Si Tito Dante talaga ang kailangan ng Japan ngayon. From Library of Sauce and Shit Pose. Hajime mashite senpai watashi no namae mo Kamakura-chan. Ha Philippine desu. Also, to speak out of it. Hiyan ka. Nice. Yeah, Tito Dante, nice ka din. Ito, hindi. Ame! Doon ka sa sukot. Paano ka, DC? Ibang hagipit ng bagyo to. Nezuko, alam ko magkapatid tayo pero hindi ko Joke lang. Gomeras hi. Nezuko-chan, hindi. Itigil nyo to. Kaya binabagyo ang Japan. Hagipit ng pulisya at tatamaan natin dito. Naku, tama na sunod. Staying 4 days at Boracay with Koreans. Maganda pa yun. 오, 대박. Di ba kaya orange siya kasi nasa ilalim tumatama atmosphere? Di ba kaya natin yung pinag-aralan? Kaya natin pinag-usapan niya kasi alam natin ba ito ulit ito na Zenith Blue Enhancement Zone. Boom! Oh. 남이가 나오겠네요. 나가가 나오네. 대박이 잠깐데요. 네, 저 무라카이구네. 남이가 mukha niya ate ngayon. 네, Natawa na lang siya. 야, 아이씨, 진짜 그네. 무거워요. 꺽꺽꺽꺽 하고 Talaga ang Korean na pananalita para lagi silang may nginunguya. Para lagi may corn beef na hindi pa nila nilulunok sa loob ng bibig nila. Maraming salamat. Gusto ko mag-beach kaso para matagal yung sakit ko. Please. Putam nida naman. Anak naman ang... Sige. Kaya violet ang kalangitan nila dahil sa mga kahayupan na pinapakita nyo. Huwag yun sa-search yung... yung photo sa kanan, parang awa nyo na malapit na pupunta ako Japan next year. Malapit na. Taste lang. Taste lang ako ni Chiyawa ko dyan. Doka Sukon from Chris Edits. せーのでもそんなんじゃダメもうそ Konnichiwa! Magsitayo! のは進化するよもっともっと Hey! Solon! Bip! Abe! Arigato gozaimasu! Konnichiwa from Chris Edits. Sunod na balita nila. Balitang-balita. Ito, di ba, from Harold. Medyo nag-init ang mga netizens. So, nakita nila na inabot ng 6 digit itong ginawa ni Tito Richard Gomez sa Manila Art na exhibit. Parang, bakit ganun kamahal? Nag-drawing ka lang ng edits. Bakit ito mga local artists at 10,000 lang? Ganun talaga ang art, di ba? Art is subjective. Kailangan mo i-market yan. At kaya kung may pangalan ka na, iba na yun. Iba ang artist na malaki ang dede, na nakaganon, di ba, na malaki edes nakalagay, compared sa isang artist na yung mismong painting lang. Sex sales, kasama sa advertising yan. Di ba? Hindi naman natin pwede i-gatekeep na ito dapat ito binibili, ito hindi, di ba? Kaya tumataas ng ganyan ang presyo kasi may mga tao pa rin bumibili niyan, di ba? Huwag nyo sisihin si Tito Richard, pero naiintindihan ko ang ng mga netizen. Bakit edits lang? Di ba meron nga mga nagbebenta, wala nakalagay, yung mismong frame lang eh. Ganun talaga ang totoong buhay at wala tayong magagawa. Diba, stock, meron bumili na 200,000. Diba, shoutout kay Kuya, diba? Shoutout kay Kuya na bumili nyon. Ipakita mo yan sa mga reunion nyo. Diba, yan, diba? Ang dami sana mga bata, ang mayaman ngayon, ng mga nagdo-drawing sa kanilang mga upuan. Dito, from AGL kasi, diba? Wala tayong magagawa. May mga tao nakaka-appreciate, may mga tao hindi. Masakit lang talaga sa katotohanan na umaabot ng 200,000. Richard Gomez Conspiracy. Kanina habang tinitingnan ko ang painting ni Richard Gomez, hindi ko lang bakit kinakabahan. Ako, hanggang sa nanginig ang aking kamay, bigla ko nabitawan ng smartphone ko. Yung pupulutin ko na sana. Smartphone lang, hindi iPhone. Ew! Sakto nakabaliktad siya at nagulantang ako sa akin na diskubre. Nagsitayuan na aking mga balahibot, ako hindi mapakali. Oh! Flip top! 7 plus 4 equals 11. R-I-C-H-A-R-D equals 7 letters. 11 plus 7 equals 18. Richard, Gomez equals 3 words. Kung divide mo 18 by 3, ang resulta ay 3 6. 6 ay 666. Number of the beast used to signify the devil. Ito ang pinaka-interesanting parte. Richard the Big D Gomez. Pag nire-arrange mo ang capital letters, mabubuo yung demos. Kung papapansin mo, walang sense ang salitang demos, diba? Tama. Pero di pa dyan nagtatapos. Rotation ng 90 degrees pa ka na. Tumutuloy lang away ko. Dito na mabubuo ang salitang Z equals and demon equals demon Z. O diba 90-degree angle to get the 666. Si Goma isang demon. Pag tinin mo niya, pag naka-upside down ng painting, makikita mo dagat-dagatang apoy sa ibaba. Joke lang.
Isang troll yan. Siyempre marami naniwala. Inabot na halos 6,000 shares to. Maraming salamat, Vimian. Palo ka, sulot ka. Pagtripan natin ng mga uto-uto sa internet. Yan ang pinakagusto ko. Tandaan nyo, kung walang uto-uto at bobo sa internet, wala tayong content. Merong na-trigger. Hey, kung sino ka ma-animal ka na naninihiri kay Mr. Richard Guerra, sasawa niya, manahimik ka niya. Alam mo naman pwede ka magkulong ng 25 plus 90 habang mabuhay na pagkakakulong. Saan? Sa paanong paraan? Kasi mo lahat na nag-comment na masama about that. Kung lahat, pwede ba kulong para lang ipakita yung opinion niya sa internet. Sana puno na mga kulungan sa Pilipinas. May paano kayo iangat sa buhay, hindi yung buhay na ibang tao. Papagailan mo kayo ang demonyo, mga hinayupak kayo. Pisting yawa kayo. Kung ito yung joke sa amin to, okay, dumaan lang sa ulo mo yung joke. Hindi ka sana makakalbo kung hindi ka masyadong seryoso sa buhay mo. Kasi syempre kailangan takpan yung mukha niya, pero kalbo siya dito. Diba ito, mabuti ito, pinagtitripan natin mga conspiracy para maging mas skeptical tayo. Kaya maraming salamat, saludo sa'yo, Vin. May palo ka dahil good boy ka. Conspiracy. Ito ang painting na bibilin ko, Van Gogh. Maraming salamat. Ito naman by Manu Galardo San Pedro. Lalagay ko sa description, di ba? Punitin ng sedula. Ito dapat ang mga tinatangkilik na mga painting. Hindi ethics. Di ba? Ito ba? May modern flair. The ancient history natin mga Pilipino, di ba? Punitin ng sedula. Katipunan Bay with the saltiness sa mga Espanyol. Maraming salamat. Suportahan ang ating mga local artists. Isang like para sa painting na to. Sunod na balita, balita. Ito na ba yung kaya Lolo Salvador? Di ba, nag-challenge siya, challenge siya ng mga netizens. Sige nga, kung walang land transportation kasi sa Pilipinas, ay mag-commute ka. Pero yun, di ba, isang araw lang yun. Kahit sino kaya magdusa na isang araw. Di ba, ginawa nyo lang performance art o ginawa nyo lang spectacle yung paghihirap ng mga Pilipino. Kahit ako, kaya ko maging magsasaka sa isang araw. Kaya kong pagtiisin yung hirap na ginagawa nila sa isang araw lang. Pero gawin mo to, Lola Panelo, ng 6 na buwan. Tignan natin kung hindi ka manuyot sa iyong katandaan. Pero yun, di ba, pinagtripan siya, di ba, wala kang magagawa. People died there, killed. The archer class is made up of archers. Why does Berserk go Berserk? Alam mo, Lolo Panelo, kung lahat tayo dito maagang pupunta sa ating destinasyon, pinaaga mo lang yung rush hour. Wala mag-iiba kasi yung problema dito hindi yung mga commuter, yung mismong sistema na sinasakyan ng mga commuter. Tatanda ka na kung manunuyot ka dito sa Pilipinas. The first person to commute going to Malacanang must have been like very witty magaling, palo ka, sulot. Ngayon kikilitiin mo ko, Lolo Panelo. Bakit nandito yung mukbang from a hotdog? Maraming salamat, hotdog. So wag kalimutan na mag-subscribe, di ba? Makinig tayo kay Lolo Panelo, pero dito lang ha, wag na doon sa iba. Jack Nicole, Ogie Alcacid, Mark Camille, Hit Ledger, and Cesar Romero, diba? OG Cesar Romero. Support local para yung mga artist natin. Support OG Alcacid, ating original na Joker na hindi tryhard tulad ko. Best edit yet. Ako, palo ka, maraming salamat. 5:59. Dito talaga pagpapasok ka, parang 2 beses ka papasok eh. Iba pa yung paggising mo, iba pa yung pag nag-angkas ka na. Diba? Napaangkas na siya. Inabot siya ng 4 na oras. Isipin mo, papunta pa lang yon. Diba? Panim pabalik. Diba? Halos 8 oras. Isang kumpletong tulog na yon. Ame. Tito Dante, balik mo yung mga luha ng mga commuter ng Pilipinas. Boy, Lolong pasaway. Pero hindi ako trabaho niya yon. Kailangan niya pagtakpa ng mga hinanaing ng pero hindi niya matatakbuhan ng katotohanan, 'di ba? Kaya nga inabot siya ng 4 na oras, 'di ba? From Marikina to Malacanang. How do you do, 'di ba? Yun yung feel throughout the ginagawa niya. Parang alam niyo ba, alam ko yung pinagdadaanan mo kasi mga commuters, alam niyo yung mga taon-taon dito nagko-commute sa Pilipinas. Ito unang araw na gagawin ko. Alam ko yung pinagdadanasan niyo para lang sa araw na to. Pero babalik na ako sa the aircon kong kotse pagkatapos ito, 'di ba? Para manahimik na kayo mga galit na netizens sa keyboard warrior. So hindi maganda yung analogy na ginawa dito. Para lang to, parang pinakita lang ng mga mayayaman. Oh, kayang-kaya ng mga Pilipino to. At 'di ba, tulad dun sa movie na Joker, yun yung pinaka-plot nun kung bakit ba yung the lower classes versus the higher classes. At 'di ba, nagpapakamasa ng mga nakakataas para manahimik yung mga nasa baba. Na wag na kayong magalit
naiintindihan namin kayo. Nakakatawa. So, tulad ng mga nakakatawa, tapusin na natin ang katatawanan na to. So, ako ulit si Mocha Frappuccino na nag-iisang legit fake news host ng Pilipinas. At ito ang Balitang Ina. Mocha Frappuccino, out.